di man niya manlalaki tanawan. Pero napakita rin. Ay, hindi ko pa lang alam. Malalaman ako. Ibig naman. Madam. Ganda ng mga saksi. Ha? Mga rose. Mahirap mga May rosas din yun, ma'am. Basta dili kami yung umaga sa hapon. Open one shot po na. Mapuno yan. Hindi, 2 kiluan ng ganito. Ate ka na ito yan, Sen. Yan, singgun nyo. Sana doon. Hindi, singgun nyo. Ate, kailan yung madam? ay abita. Lagay kaya ako ng ganito yung buhay na siya. Oh. Sigad ka ate? 250 na lang man. Ang during June. Ay, sarap na. Pagite. Bigyan niya.